Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko lang yung mga nag-renew ng badge na sina Helmar Aveno, Bonsky Magkumot Crucilio, Sara Dinoso, JT Skander, Kish Evangelista, Pretty Mamshi, at kay Arian Diente. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tita Grace. Taong 2000. Abuyog, Leyte. Itong mga panahong ito, nakatira si Tita Grace kasama ng asawa niya sa bago nilang bahay sa Abuyog. 3 magkakadikit na bahay yun. Yung sa kanila sa gitna, tapos yung 2 katabi, sa nanay at tatay ni Tita Grace at sa tatay at nanay ng asawa niya. Seaman kasi ang asawa ni Tita Grace, kaya ang gusto nito, magkakadikit sila ng bahay. Taon-taon kasi, 2 o 3 beses lang itong umuuwi. Todo hataw kasi siya sa barko. Marami silang pangarap eh. Nung mga naunang buwan nila dito sa bahay nila, ang aliwala sa pakiramdam. Bukod kasi sa kukonti pa lang ang bahay sa lugar nila noon, marami ring mga puno. Hanggang isang hapon, meron napansin itong si Tita Grace na nakaparadang kariton sa tapat ng bahay nila. Nakapwesto yun sa tawid ng kalsada. Sinabi niya sa asawa niya kasi baka mga magnanakaw eh. Ang sagot sa kanya ng asawa niya, huwag namang pag-isipan ng masama yung mga yon. Baka walang-wala lang talagang mapuntahan, kaya ando dun sila. Sa tawid kasi ng kalsada, may mga puno pa. Parang ginagawang silong yon ng nakatira doon sa kariton. Sa kakaobserba ni Tita Grace doon sa kariton, alam niya na merong isang matandang lalaki, 2 dalaga, at mga aso ang nakatira sa kariton na yon. Araw-araw niya kasing nakikita na nagsasabo yun ng tubig sa tapat ng mga bahay nila. Walang patid yun sa loob ng 1 linggo. Isang gabi, may naririnig siya sa labas ng bahay nila na merong nagpapatunog ng dila. Alam niyo ba yun? Yung lagatok sa dila. Parang ganon. Paulit-ulit eh. Inisip ni Tita Grace, ibon lang. Kaso, hindi siya mapakali. Parang may mali. Bilang nasa 2nd floor naman yung kwarto nila, tapos meron silang veranda, inisip niyang silipin. Pagsilip niya sa labas ng bahay nila, napakadilim at walang katao-tao. Sa lahat ng poste na nasa kalsada, isa lang yung may bukas na ilaw. At yung ilaw na yon ay yung nasa tapat ng bahay nila. Bilang wala naman siyang makita, tiningnan na lang niya yung ibaba ng ilaw na nasa tawid ng kalsada. Pagtingin niya doon, parang may nakatayong babae
Tapos nagbubuhos na naman ng tubig sa kalye. Pinanood niya. Nung tapos na itong magbuhos ng tubig, dumipa ito sa kalsada at gumapang ng gumapang. Hanggang sa nilamon na ito ng dilim at hindi na nakita pa ni Tita Grace. Ginising niya yung asawa niya. Ang sabi niya, "Nan, may babae sa labas. Baliw na yata yun eh. Gustong magpasagasa." Ang sabi lang sa kanya ng asawa niya, "Matulog ka na. Wala yan, wala yan. Sige na, halika na dito." Niyakap na lang niya yung asawa niya at natulog. Kinaumagahan, umalis yung asawa niya. May lalakarin kasing mga papeles para makasakay na kaagad ng barko. Bilang buryo itong si Tita Grace sa bahay, naisipan niyang pumunta sa bahay ng nanay at tatay niya. Tanghaling tapat to ha. Pagbukas ni Tita Grace sa gate ng bahay nila, merong bumungad sa kanya na matandang lalaki na napakadungis. Pulang-pula ang mga mata at nagsalita ito ng, "Ne, pwedeng makahingi ng tubig? Uhaw na kami." Gulat na gulat nun si Tita Grace dahil alam niya na yun yung matanda na nakatira doon sa kariton. Nakakaawa yung itsure. Kasi namumula na yung mga mata. Baka mamaya atakihin pa yun doon. Akmang papasok na siya para sana kumuha ng tubig nang awatin siya nito. Ang sabi pa sa kanya nung matanda, "Ne, itong bao ko ang gamitin mo. Dito mo ilagay lahat yung tubig." Ayon kay Tita Grace, bilog na bilog yung bao na yun na kulay itim. Tapos meron lang yun isang butas. Napakakinis din. Pagkuha ni Tita Grace nun sa matanda, pumasok na siya sa loob at nilagyan niya yon ng tubig. Pagbalik niya doon sa matanda, wala na ito. Nakita na lang ni Tita Grace na nakatayo yun sa kabilang kalsada at nakatitig sa kanya. Tinawag ni Tita Grace, tapos tinuturo niya yung hawak niyang bao. Pero hindi na siya pinansin nun at naglakad na lang pabalik sa kariton nila. Yung hawak-hawak na bao ni Tita Grace, nilapag na lang niya para kung sakaling balikan ng matanda, ando dun lang yun. Pagbalik ng asawa ni Tita Grace, kinuwento niya yung naging usapan nila nung matanda. Tapos niyaya niya yung asawa niya na lumabas. Kasi ipapakita niya yung bao eh. Kakaiba kasi yung itsura nun, tapos lalagyanan pa ng tubig. Paglabas nilang mag-asawa, yung bao na kaninang buo pa, nakahati na sa gitna at may mga buhok na ng hayop yun. Pupulutin pa sana ni Tita Grace, pero inawat siya ng asawa niya. Ang sabi, hayaan na lang yun doon. Baka pinaglaruan na ng mga aso. Kinagabihan nun, hirap na namang matulog si Tita Grace.
Iritang-irita siya sa mga naririnig niya sa labas. Para kasing may nagpupukpok ng yero. Sabayan pa na gutom siya. Pero ang hinahanap niya, mangga tsaka bagoong. Wala naman siyang magawa. Anong oras na nun eh? Ginising niya yung asawa niya at sinabi niya lahat ng nararamdaman niya. Tanong sa kanya ng asawa niya, kailan ka huling nagkaroon? Nung narinig ni Tita Grace yung tanong, dito na pumasok sa isip niya na ilang buwan na pala siyang delay. Nakalimutan niya lang sabihin yun sa asawa niya. At ayun nga, nung sinabi niya sa asawa niya na matagal na siyang hindi nagkakaroon, tuwang-tuwa silang mag-asawa. Kasi matik na, di ba? Buntis si Tita Grace. Kinaumagahan, nagpiti kaagad siya. Ayun, positive. Hindi masukat ang saya ng pamilya nila nun. Yun kasi yung una nilang baby. Tapos unang apo din ng mga nanay at tatay nila. Wala pa man din kung ano-ano na kaagad ang pinamili nila para sa magiging anak nila. Excited silang lahat eh. Makalipas ang 2 buwan, pang-4 na buwang buntis na ni Tita Grace niyan. Tuluyan nang umusbong yung tiyan niya. Kaso lang, dito na nagsimula yung mga paramdam sa kanya na hinding-hindi niya malilimutan. Unang gabi, tandang-tanda pa ni Tita Grace. Linggo yon. Katatapos lang nilang magsimba. Tapos lahat sila sabay-sabay kumain sa bahay nilang mag-asawa. Matapos maghapunan, nakaramdam ng antok si Tita Grace. Yung asawa niya kasi makikipag-inuman pa sa mga tatay nila eh. Kaya nauna na siyang umakyat sa itaas para magpahinga. Bago humiga sa kama, tumambay muna si Tita Grace sa veranda para magpahinga. Tinitingnan niya yung mga kotseng dumadaan. Nang mapatingin siya sa tawid ng kalsada nila, yung pamilya doon na nakatira sa kariton, nakita niyang parang mga nag-aaway. Kasi mga nagwawala eh. Kung ano-ano yung hinahampas nila sa kariton nila. Bilang madilim, hindi niya gaanong maaninag. Tumigil ito sa ginagawa nilang pagwawala at dahang-dahang nagtago sa likod ng kariton nila. Umaangat-angat yung ulo ni Tita Grace noon kasi hindi na niya makita eh. Nang bigla na lang, may nakita siyang malaking anino ang tumalon ng napakataas papunta sa bubungan nila. Pero walang kalampag. Tingin siya ng tingin sa itaas, pero wala naman. Pagbalik niya ng tingin sa kariton, wala na yung mga ulo na dudungaw-dungaw doon. Ang tanging nakita na lang ni Tita Grace ay 2 itim na korteng tao ang nakatayo sa ilalim ng poste at nakaturo sa kanya. Nanlamig ang buong katawan niya at sumikip ang kanyang lalamunan. Parang merong sumasakal sa kanya. Maya-maya pa,
Pagtingin niya sa gilid niya, maniwala kayo o hindi, merong nakita si Tita Grace na gumagapang sa pader nila na napakahaba ng mga braso at hita. Basang-basa yung buong katawan nun, tapos napakabaho. Tumigil yun sa paggapang, inangat ang ulo at tumingin sa kanya. Walang sabi-sabi, tumalon ito papalusob kay Tita Grace. Pagtama ng katawan nun sa katawan niya, bigla na lang dumilim. Pagmulat ni Tita Grace, katabi na niya yung asawa niya. Tapos umaga na. Sa takot niya, ginising niya yung asawa niya. Sinabi niya lahat ng nangyari kagabi. Habang nagkukwento siya, iyak pa siya ng iyak. Kasi unang beses sa kanya nangyari yun eh. Pinipilit niyang tumayo yung asawa niya para magsumbong sa mga magulang nila. Hindi siya pinapansin ng asawa niya eh. Masakit pa yata yung ulo dahil sa hangover. Kaya ang nangyari, mag-isa na lang siyang pumunta sa mga magulang niya. Tapos dito siya nagkwento. Ang masaklap lang, wala rin kasing paniniwala yung pamilya niya sa mga aswang-aswang na yan eh. Kaya yun, hindi din siya pinaniwalaan. Ang sabi lang sa kanya, normal yun sa mga buntis dahil pinoprotektahan lang nila yung anak nila. At saka, dahil na din sa kakanood niya ng mga nakakatakot na palabas. Kaya ayun, kung ano-ano ang pumapasok sa isip niya. Ang sabi ni Tita Grace sa sarili niya, oo nga no. Pagbalik niya sa bahay nila, bigla niyang naalala yung kariton na nasa tapat nila. Umakyat siya sa kwarto, tapos sinilip niya yon. Pero wala na. Wala na yung kariton doon. Isipin niyo ha, ilang buwan na malagi yung kariton na yun doon. Tapos bigla na lang mawawala. Nakahinga ng maluwag si Tita Grace nung nakita niyang wala na. Kaya ayun, namuhay siya ng normal. Makalipas ang isang buwan, tuluyan nang umalis yung asawa niya para sumakay na ng barko. Ang bilin pa sa kanya ng asawa niya, doon na lang matulog sa bahay ng mga magulang niya para makampante siya. Sumang-ayo naman itong si Tita Grace. Pero hindi niya yun sinunod. Doon pa rin siya natulog sa sarili nilang bahay. Unang gabi na hindi niya kasama ang asawa niya. Siyempre, malungkot. Iyak siya ng iyak kasi ilang buwan na naman bago sila magsama eh. Habang umiiyak siya, nakakarinig siya na parang may nambabato sa bintana nila. Nung una, hindi niya pinapansin. Baka hangin lang o kung ano. Kaso lang, paulit-ulit yung pagbabato nun. Sa inis ni Tita Grace, lumabas siya ng veranda para silipin kung sino. Wala namang tao. Maya-maya pa, bigla na lang siyang nabingi. Nakaramdam ng pagkahilo at nasusuka siya sa hindi malamang dahilan.
tumakbo kaagad siya sa CR nila sa baba para sumuka. Suka siya ng suka nun. Pero puro hangin lang at laway. Nang meron siyang narinig na naglalakad sa itaas ng kwarto nila. Hindi yun ordinaryong paglakad lang. Kasi padabog yun. Tapos pababa na ng hagdan. Sa takot ni Tita Grace, tumakbo siya sa bahay ng nanay at tatay niya. Ayun, doon siya pinatulog. Kinaumagahan umuwi siya sa bahay nila para kumuha ng mga damit. Pag-akyat niya sa kwarto nila, basang-basa yung lapag nun at napakaraming lupa. Yung pintuan kasi ng veranda nila, hindi niya naisara. Pero, hindi naman umulan eh. Paanong nangyari yun? Sinabi niya sa tatay niya. Ang duda nila, baka may magnanakaw na nakapasok. Kaso lang, wala namang nawawalang kahit na anong gamit. Kaya hinayaan na lang nila. Ika-6 na buwan ng pagbubuntis ni Tita Grace. Nagpakita na kaagad ng senyales. Nalalabas na yung anak niya. Kulang pa yung buwan, di ba? Matik, premature yung baby na yun. At yun nga, nanganak si Tita Grace noon nang wala sa oras. Pero nung lumabas yung anak niya, wala na itong buhay. Patay na pala yung sanggol na nasa sinapupunan niya. Isang milagro ang nangyari dahil hindi siya nalason dito. Hindi lang masabi ng doktor kung ilang buwan nang walang buhay yun. Pero nakakapagtaka dahil nakapagbigay pa ito ng senyales, nalalabas siya. Nung marinig ni Tita Grace yan, tumigil ang mundo niya at hindi niya matanggap yung nangyari. Unti-unting binalot ng galit ang puso niya. At nung sumabog ito, grabeng pagwawala ang ginawa niya nun. Akala mo hindi siya nanganak. Halos magkasugat-sugat na ang mga kamay niya dahil sa ginagawa niyang pagwawala. Hindi na muna nila ito binalita sa asawa niya. Baka kasi mabigla eh. Malayo pa naman sa kanila. Mamaya, kung anong gawin nun eh. Mula nung mangyari yan kay Tita Grace, kinandado na nila yung bahay nilang mag-asawa at nakitira siya sa mga magulang niya. Walang araw na hindi siya umiyak nun at pakiramdam niya mababaliw na siya. Mabuti na lang ando doon yung mga magulang niya, kaya merong nagpapakalma sa kanya. Matapos din ang insidenteng yon, halos gabi-gabi na niyang napapaginipan yung mga nakatira sa kariton. Okay, opinyon ko sa kwento. Teka lang, baka malito kayo eh. Dalawa kasi yung kariton ko na kwento. Yung isa kay Ate Rose yun, tungkol sa engkanto. Tapos ito namang kariton na to tungkol sa aswang at kay Tita Grace. Okay? Doon muna tayo kay Tita Grace. Tita, salamat po sa
pagbahagi mo ng kwento mo kahit napakasakit nun para sa'yo. Pero okay na ngayon yan si Tita Grace. Meron na yang 2 baby boy. Okay, doon naman sa kwento. Meron lang parte na parang nag-skip, di ba? Yung inantok si Tita Grace. May mga nakita siya, may mga nangyari sa kanya, tapos pagmulat niya umaga na. Hindi natin alam kung totoo ba yung nangyari o panaginip lang niya, di ba? Kasi kung totoo yun, kapag nakita siya ng asawa niya sa veranda na nakahiga, matataranta yun eh. Wala namang kwentong ganun. Siguro panaginip lang. O pwede rin na nangyari nga talaga yun. Tapos nilagay lang siya nung aswang sa higaan niya para kunwari walang nangyari. 'Di ba? Yun siguro yung dahilan kung bakit ilang buwan pa lang patay na kaagad yung bata. Kasi kung papansinin ninyo yung takbo ng kwento, matapos mangyari yon kay Tita Grace, yung kariton na nasa harapan nila, bigla na lang nawala, di ba? At saka, yung baon na itim. Ano ba yun? Paano ba ginagamit ng aswang yun? Kung maaalala nyo, pinapasok ng matandang lalaki yun sa loob ng bahay nila, di ba? Siguro parang paraan din nila yun na kahit hindi sila pinapapasok sa loob ng bahay, makakapasok sila oras na pumasok sa loob yung baon na yun. Gets nyo ba? Pwede no? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Bago ko tapusin, shoutout muna tayo sa random subscribers ko na nag-comment sa pinned comment ko na sina Lara Marie Baron, Jessa May Mahinay, at kay Kenneth Vega. 3 lang muna, sa susunod na yung iba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.